Nanguna kita makita, alam mo ba? Nabigani agad ako sa tagli mo, kakaiba na. Di mo napapansin na ako'y may pagtingin. Kagabi sinulat ko ang nawit, sana ay dinggin. Ang puso kong ito, hulog na nga sa'yo. Ikaw na nga sinta, ang iniibig ko. Bakit hindi buksan? Ikaw ang siyang laman. Ikaw sa aking dibdib, nakatago, iningatan sa puso ko nakasalid. Di na mahal kita, maliwala ka sana sa aking sintana. Minamahal kita, ikaw lang sa akin at wala nang iba. Minamahal kita, sana'y alam mo na. Ikaw ang siyang dasal, sinta, alam mo na ba na? Sa bawat sandali, araw man o gabi, gusto makatabi, madama pag-ibig mo. Di ko makalimutan, sa puso ko di maalis. Nahulog ako sa'yo, umibig napakabilis na namalayan at alamang pero may tumibo. Nauna ka na, kinaan ka sa tunog. Di ba napakalakas, maniwala ka sa akin, sinta pag-ibig mo gas. Walang wakas, katapusan hanggang huli, para sa'yo ang away na sinulat ko kagabi.